The Dolly Zoom is an in-camera effect that appears to undermine normal visual perception. The effect is achieved by zooming a zoom lens to adjust the angle of view while the camera dollies toward or away from the subject in such a way as to keep the subject the same size in the frame throughout. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-edit yung video mo to Dolly Zoom or Vertigo stretch using Kinemaster. So open na natin yung Kinemaster natin. Ang pipiliin nating aspect ratio ay 16:9 landscape. So tips ko lang guys, no, kapag mag-shoot kayo ng video nyo, dapat naka landscape yung screen nyo, kasi kung naka portrait hindi makikita kung ano ang nangyayari sa paligid ng subject mo. So balik na tayo dito. Ang una mong gagawin ay mag-import ka ng video na shoot mo. Dapat ang pag-take mo ng video mo ay galing sa subject mo, dahil dahan-dahan mong ilalayo yung camera sa subject mo para parang zoom out siya tingnan. So pagkatapos natin mag-import ng video, ay aalisin natin yung mga scene na di pa nag-zoom out para mag-work yung vertigo stretch natin. So kung mabagal yung pagka-take mo ng video, pwede mo siyang i-adjust. Speed control, so pwede mo siyang pabagalin at pabilisin. At kung gusto mo siyang i-mute, sa speed control mo rin siya makikita. So ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano i-vertigo stretch yung video mo dito sa Kinemaster. So pindutin yung crop. Yan. So dahil zoom out ang video natin, wala tayong gagawin sa start position. So dito tayo sa end position. So ang gagawin lang natin ay dapat yung end position pareho yung frame niya sa start position. So i-adjust lang natin yung end position para pareho sila. So yun na guys, tapos na. So ngayon lalagyan ko lang siya ng frame overlay para mas cinematic siyang tingnan. Then i-adjust lang natin yung color adjustment. So ayun guys, sana nagustuhan nyo yung tutorial ko. At kung bago ka lang dito sa channel na ito, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong post na video.